Breaking the Stigma, yan ang pangunahing layunin ng seminar na inorganisa ng isang universidad sa Camarines Sur sa bisperas ng Valentine's Day. Sa seminar na may temang Safe Tayo, Protect, Prevent, and Empower, tinalakay ang impormasyon patungkol sa HIV at AIDS at kung paano ito nakakahawa. Dinaluhan ito ng mga mag-aaral sa nasabing institusyon kung saan layunin ng programa na magkaroon ng kamalayan ang publiko sa usapin. Ayon sa Gender and Development Resource Center ng institusyon, malaking hakbang umano ang ganitong programa upang mas maging bukas ang isip ng kabataan sa isyu na laganap sa lipunan. Dapat maging bukas ang ating isip. Number one, kailangan alisin na natin yung paniniwala na sa halip na tayo ay maging close-minded sa mga ganitong issues, ay dapat natin itong alamin para tayo ay mag-benefit sa ganitong information. Sa halip na discrimination, judgment, ay dapat maging open tayo at we can create a more safe university and community. Ani ni Richard, presidente ng isang organisasyon, ang kanyang personal na karanasan bilang 10 years person living with HIV, ngunit ngayon undetectable na. Kung saan ginagamit niya ang platapormang ito upang maiwasan ng diskriminasyon o stigma na madalas ibato sa kanila. Paano natin ito susugpuin? Paano natin ito lalabanan? Let's make this into an education. Give our community the correct information, educate our community, kasi ito lang naman ang susugpo, ang lalaban, kayang lumaban sa mga usaping diskriminasyon at stigma. Maliban sa seminar ay nagkaroon rin ng libreng HIV testing and screening na mahagi rin ng kondom bilang bahagi ng International Condom Day. Para sa isa sa mga estudyante ng universidad na si John Ray, ay hindi umano layunin ng aktibidad ang pag-uudyok sa sexual na gawain, bagkos isa itong inisyatiba upang magkaroon ng kamalayan ang mga kabataan. Paunti-unti is mawala yung stereotyping or about yung taboo sa HIV testing, and nilalapit namin sa students yung access sa HIV testing and sa mga contraceptives na dapat naman talagang i-avail ng mga youths, especially the youths. And we are not encouraging yung, kasi minsan ang naisip nila pag sinabing free condoms, HIV testing, is nag-encourage na kami ng sex or makipag-sex yung mga students, which is totally wrong. Layunin ng programa na hikayatin ng publiko na magpasuri, wakasan at sugpuin ang maling pag-unawa sa isyu ng HIV at AIDS. Jam Garcia, CSN.